0917-188-2027 or visit them and look for Jinky and Adele. Your journey to a healthier, happier you starts now. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, mag-workout na tayo sa FP Gym Tapua. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala, Paborito! Bautista, Paborito. Benalona, Paborito! Lawak, Paborito! Puso Robio, Paborito, Santo Tomas, Paborito. Season, Paborito! Ordaneta, Paborito, Diyan Villasis, Paborito! Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang kasawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito! ikaw ang pinag-uusapan. Paborito! Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito! DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito! Paborito! Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbang ngalda bigat kata kayo amin na po, mabigya kabuasan Pangasinan Dagupan.
Wadya tilalamat niya mga iparuntal na sari balita, isyutan komentaryo ni Pakarad Sari Matuan, Liknay Balay. Diyan nga rin na sa ikapaborito tayo RJ Jimenez, always at your service. Nakaulop to na kanta bayod sa yan agaw na Martes. Petsa 1 at atang tanagagi kat bulan na Hulyo taon 2025. Sa magtarilingkor, magtariyon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Siyempre kanta by team on the technical side. Ang kapoy arom, the only one, Engineer Nixon Dakal. July la at atang tanagagik. Amila tila lama na sa kaya piligo na sa kalendaryo tayo. January, February, March, April, May, June. Akapal duwalay taon. Akapal duwalay at taon na tatang tanagagik. July la. Jad sayay ingga po na say bulan na Hulyo at atang tanagagig, wala pa'y gabay kun i-share labat. Labay kun i-share si kayo yung mensahe na say Arsobispo na Lingayen Dagupan Archdiocese. No anto sumarakap ya napag ya nanunutan tayo. At say bulan na Hulyo, wadyan dengalan tayo si Archbishop Sok Villegas. The first week of July gives us the memory of St. Thomas the Apostle. He sincerely could not understand, and he asked, "How can this be? How can a dead man rise?" And then, on the 16th of July, we remember the Virgin Mary, who also said, "How can this be to the angel? I do not know any man." And then we remember St. James the Apostle, who also asked, "How can these people refuse the Lord when we are offering them good news?" St. Ignatius of Loyola also asks the same question, "How can I please you, Lord?" And the answer is, "All that I am, all that I have, all yours." Let us join Thomas. Let us join James. Let us join the Virgin Mary. Let us join St. Ignatius in saying to the Lord, "We are all yours, Lord. All that we have, all that we are, all yours." Si katutan at tatang tanagagik ni bimagas sa bago lalayangan. So, oy lako mo niya si katutan sumarakap ya nunutan tayo at sa bulan na July. Ya si katumat ya tatang tanagagik first day in office. Officially nasaray analura ya opisyalis at sa mga palabas sa midterm elections. All that I am, tatang tanagagik, at sama na mensahe ng Archbishop Sok Villegas, service. At saray unirong, at sayay manulay, saray manulay at sayay loob na taloy taon na lamat. Antes na say pagkagawa lamang ng eleksyon sa 2028 at ating tanagagig. So, nanumpa na po yung mga opisyales ng ating bayan, singaditan at bali na binmali at ating tanagagig at wadtan mutla ya nan samba karuman iray opisyales na barangay barangay bali kung kukumun ari opisyalis na bali at atang tanagagik singaditan at bali na binmali indaulo mismo na say analon mayor ditan da bali tayo binmali Mayor Pedro Pete Merera ya jad samay mensahe to at atang tanagagik at samay mensahe to at wala raman so informisa to ya aramay gawon to ni at laong kulaba la tatong tanagagik may excerpt nasa may mensahe to sa ikwanto sa may mensahe to at tatong tanagagik for the second time you have given me your trust, and this trust is not just a vote, it is a promise.
A promise that I will continue to serve. I am not just your mayor, I am your tatay, kuya, neighbor, your friend, and your fellow Benmalinian. I will listen, I will serve, and I will never tire of working for the betterment of our town. Bali-bali, yung mensahe, bali-balin dingilan, bali-balid layag agaon natatang tanagagig. Yasay kwanto ni ng Mayor Mirera, I started as a mayor and with only one municipal councilor. But now, I have the majority with me and with a vice mayor willing to work as a family. Nathan, jad saya so pansirbi to lamot, at mi kadwan pan kanawnawa bilang mayor na bali na Binmalay, at wala man so informisa to ya ituloy ton gawon singasatan so pangiter na tulong para sari dumaralos sari sumisigay aditanad bali na Binmalay tanda untan mat so pamabiskag to at sa may livelihood programs wala ray livelihood programs kuno gawon tan untan mat pamabiskag at sa may employment services and opportunities. Si katuya so na kaukulan tayo, employment services and opportunities. Kaukulan, makapangiter tayo na trabaho at sara may kabaluyan tayo, tapi ang jaruntan, ang gapoy na irasan. Okay? Jad education ballot, sa kwanto at sa may education initiatives na sa administration to, pagtitibayin at palalawigin ang scholarship program ng Binmalay at dadagdagan ang educational allowances sa mga guro. Uy, okay, bali-bali siguradon mantipak. Iray mamaistrad saya, tani na aruman, so sa may educational allowances da. Sa kini, kwanto ng Mayor Pedro Mirera, na bali na Binmalay, bilang pangangalaga sa kalikasan, ang Adapt a Tree program ay inaasahang masisimulan na ang implementation. So, meron tayong may program niya, wala may programa niya ipatuntunto, ya Adapt a Tree program. At mas striktong waste segregation rin ang ipapatupad sa lahat ng 33 barangays. Si Kararaya so sa maindalat dato ng Mayor Pedro Mirera karuman at atong tanagagi ka at sa may inauguration nasaray apili yaman ulay at bali na Binmalay at loob lamat na taloy taon agawatan na tatong tanagagi kitan at Binmalay Evacuation Center. So good luck good luck sa mga opisyalis po natin diyan sa bayan ng Binmalay o Ilocomon, ya araratan niya balikas and then Mayor Pedro Mirera at natuor anto with the help of course na sa isang guniang bayan. And to be our tatay sa bayan ng Binmalay, to be our kuya, to be our friend, to be our kapitbahay na lahat pwedeng dumaing at humingi ng tulong sa kanya. Ang gapoy ni Labi Mayor inaugural session today at Lingayen Civic Center at 9 a.m. July 7. Okay. July 7 naman, inaugural session naman daw dyan sa kanilang bayan, sabi ni Sir Jerome Antinorio na Portik Bogalyon, Pangasinan. Aditan mo ito daling gayan. Tatang tanagagig, basak may mensahe to na Mayor Paul Leopoldo Batawil at sa may inlagsabto at inkabtang. Sa ikwantod sa may mensahe to, the best chapter in my life, the best chapter of my life in public service. On June 30, I will turn over to the new administration the helm of Lingayen.
It will also be the start of my full-time private life after 48 years. Dukay, ya serbisyo agagik. 33 years in the Armed Forces of the Philippines, PCINP, PNP, and 9 years in Congress and 6 years as mayor. As I move on to the next phase of my journey, I thank God for the opportunity to have contributed to the preservation of our republic, served our people, worked and had great moment of fellowship with many people all over. Surely, together with my family, we will miss your company. And surely, the people of Lingayen will also miss Mayor Paul's company. Nagkalalolat ang tadamat, mabata-batarmat at atang tanagagik, no anturay agawa antura, ya impamarakap at bali na Lingayen, at loob na satay 6 taon, yain panserbitumat bilang mayor na Lingayen. Di man mo at bali na mapandan na tatang tanagagig, at formal mutla, ya anan samba karuman, iray balon opisyalis, na satan niya bali at bali na mapandan, headed of course by Mayor Carl Christian Vega. At wala ramay markup abit lato, ya ituloy tuniran programa tumat atatang tanagagig, para saray tagabali na mapandan, wala ratan. At sa may press conference ya gawa, ya pituyawan tayo si Mayor Carl Christian Vega. Di man indalat dato, iray nanturay na ilaluan na saray tagabali na mapandan, at sayay manuntumbok lamat, ya taloy taon. At sa may inauguration to, ang ko walay video tayo ditan na Engineer Nick amay inauguration to, may masasalita, may mensahe to. Kasave ni ditan. I-replay tayo. Magano, sige. Nansambamot ira karuman atatong tanagagig, amin ira iray analo, sabay-sabay po, nan babansag iraya nan nasamba, arap mismo, agawa mismo dimanad arapan na sa munisipyo atatong tanagagig. So sa may inauguration, of course, dad panangidaulo na si local chief executive, si Mayor Carl Christian Vega, saray miyembro ng legislative branch na sa bali na mapandan, si Vice Mayor Anthony Pinolyar, aray konsehalis da, Councilor Alicia Mariano, Councilors Percival Biagtan, Blando Quinto, Frederick Lalas, Michael Kalimlim, Freddy Pinolyar, John Erickson Paraino, tan Jem Castro. Sa ikwandalan tiyatatong talagag, ditadda bali ng mapandan, ito ay panibagong kabanata ng serbisyo publiko. At ito ay ang naganap na inauguration ay simbolo ng pagkakaisa, pagbabago at patuloy na pag-unlad ng bayan ng Mapandan. Isang bagong pamunuan na may layuning ipagpatuloy ang pagtataguyod ng kapakanan ng bawat mamamayan. Sa aming mensahe ito lantinan Mayor Carl Christian Vega si Kwanto, sama-sama nating isulong ang inarong Mapandan tungo sa mas maliwanag na bukas. Pag ready na, engineer, sinyasan mo lang ako Medyo andagdog kayo man. So, mensahe ito, non Mayor Carl Christian Vega. Pero,
Malinlinaw, iraramay mensahe to, arami gagumtan to at ating tanagagik para at bali na mapandan. Irere din nasay engineer tayo to naguno yan at narunglan tayo mismo si Mayor Carl Christian Vega. Okay, ready na ang partner ko. Kaya pakinggan po natin si Mayor Carl Christian Vega ng Bayan ng Mapandan. Since tayo po'y pinagpala sa more than 18,000 na mga botante, it is really a new mandate for us that we must strive better. We must do good and always put our best sa lahat ng mga gawain natin. And we're so fortunate dahil nagkaroon tayo ng pagkakataon na for the past 3 years, yung in-envision po natin na BEA platform ay nagkatotoo, nagawa, at naisatuparan po natin lahat-lahat. At sa awa ng Diyos, Mapandan is so blessed all the time. Yung BEA, yung basura, which is nasolusyonan natin. We had continuous MOA para po makolekta araw-araw ang ating bawat barangay. We have our own barangay MRF to support us. And at the same time, in terms of health, yung nilabas lang po natin na 16 rescue vehicles with their own wheelchairs and stretcher and other medical equipments. At recently, nasa Region 1 Medical Center tayo at nagkaroon nga tayo ng MOA signing para magkaroon tayo ng Bukas Center dito sa bayan ng Mapandan. At nakakuha rin po tayo ng mga iba't ibang gamot coming from, at hindi lang basta gamot, dahil kahon-kahon na gamot na i-distribute po natin all over Mapandan. So, masaya po dahil ang mga priority nating mga nagme-maintenance, lalo-lalo na mga senior citizens, ay mabibigyan po sila ng gamot. At hindi lang po ito enough, alam ko, pero sa tulong in partnership with Region 1 Medical Center, at since nandyan na rin, ang tentative na open ng Bukas Center natin ay sa August. So binigyan po tayo ng timeline, hanggang August po ay dapat bukas na yung Bukas Center. So in terms of education, in terms of employment, in terms of enterprise, nandyan po lahat ng mga kasama natin, DTI, DOLE, including DSWD, nakakakuha po tayo ng mga tulong pinansyal at nakapagpundar na rin po tayo ng iba't ibang negosyo na in-extend natin sa mga 4Ps, solo parents, mga asosasyon dito sa bayan ng Mapandan na sila ay nagkaroon ng negosyo dahil sa mga tulong ng gobyerno. And through the initiative of our department heads, ay na-extend po natin ito. And agriculture, gaya ng sabi ko po kanina, mayroon po tayong naipamahagi na more or less 53 million in terms of rice, corn, and other high-valued crops din, the vegetables also, ay yan po ay naitulong natin in terms of fertilizers also. At gaya ng kanina, may bisita po tayong investor coming from Davao na willing mag-invest dito sa ating bayan para matulungan ang mga farmers po natin. Winwork out po natin yan ng 3 taon at biruin niyo po, taking po natin, pero minabuti po nilang pumasyal and to be part of our inauguration. And sila po ang supporters ni Senator Subiri in Bukidnon. Yes. So, sila po ay napakaganda ang reception, pagtanggap sa atin. Nung tayo po ay nagpunta doon, and nagustuhan po nila ang adhikain natin in terms of agriculture. Kaya sila po ay nandirito
to show the how sincere they are in helping our Mapandan. So ngayon, we have a formulated Vega platform, which is victory on employment, on education, on enterprise, including environment, on good governance, advocacy. So this is an advocacy wherein we will push harder to reach our goal, which is to be the second-class municipality in the near future. So sa ating pakikipagtulungan sa mga iba't ibang ahensya, sa iba't ibang personalidad, ay sana po maitataguyod natin at makapagtutulong-tulungan tayo at magawing second-class municipality ang bayan ng Mapandan. And siyempre, Mayor, meron kanina, we've seen new faces, no? At you have issued a challenge sa kanila yung ating mga newly elected officials. Yes, at ang bilin ko po sa kanila is not to deter or wag tayong matakot or magtago or makinig sa dikta ng ibang malalaking tao. Because we have our own turf, we have our own municipality, we call it home, and we must protect, we must take care on what is best locally to our Mapandan. So in order for us to strive better, we should work together. Sabi ko nga po kanina. And sana nga po, just like what I've said kanina during our inaugural session, sa lahat po ng 5 returnee, yung mga nanalo ulit, re-electionist na konsehal, please extend your help to the newly elected 3 councilors, which are the 3, sabi ko rin, please do not hesitate to seek for a guidance, for help, para po maka-move on na tayo ng mabilis at makapagtrabaho na. And I ask the help of Vice Mayor Anthony Pinullar. Alam ko naman na mag-work together ang executive at legislative for us to attain yung mas maganda at hinahangad nating peaceful and harmonious new administration. So yung tatlong councilor that willing to help your administration? Yes, opo. Sa administration ng Vega nga, kasama man natin yan noon o hindi, tayo po'y pare-parehas na in-embrace natin silang lahat so that we could have a better relationship. At kung meron tayong magandang pagkakaunawahan, gaya ng sabi nila, yung umbrella, it will serve us na tayo'y nandirito lamang sa loob ng umbrella. At yung umbrella na yan ay hindi tayo mababasa kung tayo po ay nagkakaisa at nandun lamang sa loob at iisang layunin. Pero, pag may isang sumalungat, abasala si Kato. Si Kato yung nabasa. O kung hindi man, siya ang may initan. Pero kasi, ang gusto nating mangyari kasi is the very secret why naging successful, naging maganda ang patakbo natin nung sikatutan na tatang tanagagik so portion nasaya so agawan na preskon at saray kabyangan na media kay batila na tatang tanagagik with Mapandan re-elected Mayor Carl Christian Vega. Magpapatuloy pa ang Lignay Valley kaya rin na saray pakabatan pa imano manlano pa rin saray manangan tabay. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Putang Iran Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway,
a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, 'cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, 'cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation.
Gusto mo bang maging healthy ka, paborito? At malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at anti-inflammatory therapy food supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjat Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:42 oras na natin sa Lignay Valley. Diyan nga rin na sa kapaborito tayo RJ Jimenez, always at your service. Nakakalop nakakanta bayod Lignay Valley. At sa ago na Martes ay magtarian kapaborito, magtarian lingkor Joseph Kanilang Bakani. Babati lang tayo ng happy birthday kay Sir Alkins Cruz. Happy birthday kay Madam Adela Kagiwa dyan po sa bayan ng Binmalay. Happy birthday po kay Miss Joy Biray. Happy birthday. Kay Doc Mike Go, sa ating classmate at kaibigan, Dr. Michael Go, happy birthday.
Kay Kagawad Leo Quaton ng Bunuan Gazette, happy birthday likewise. Maraming nagbe-birthday At siyempre binabati rin natin si Sir Jerome Antinorio at si Sir Bernard Masaoy, good morning. Kay Sir Maxi Solis, good morning. At sa ating matalik na kaibigan, Sir June Hobillanos, good morning. At nasa Taguig po siya ngayon. Oh, nasa Taguig ka na ngayon Siya nga ho pala, paalala po ng Senpelco, mga kapaborito, lalong-lalo na sa mga nasa sakupan po nila, meron pong paalala sa lahat ng consumers ang Senpelco. Ito po yung kanilang paalala, magbayad ayon sa nakatakdang panahon upang maiwasan ang perwisyong dulot ng pagkaputol ng serbisyo ng kuryente. Ugaliing humingi ng resibo sa anumang binabayaran sa Senpelco. Walang opisyal na resibo, walang bisa ang transaksyon. Okay. Wala nang mga kolektor na iikot sa inyong kabahayan, kaya ugaliing magbayad lamang sa mga collection offices o kaya sa mga accredited Easy Pay collection centers or agents. At mahigpit na pinagbabawal ng pamunuan ng Senpelco ang pagbabayad ng buwanang electricity bills o iba pang bayarin, lalo na ang reconnection, disconnection fees sa mga nagpuputol ng serbisyo ng kuryente. Yon. At ang pagnanakaw ng kuryente ay isang krimen, malaki multa po hanggang pagkakakulong ng parusa kung napatunayang lumalabag sa batas ng RA 7832 o Anti-Electricity and Electric Transmission Lines Materials Pilferage Act of 1994. At sabi pa rito, maraming mga individual ang nagpapanggap na manggagawa ng Senpelco para makapangingikil at ng halaga at mag-aalok ng serbisyong magpapababa ng konsumo ng kuryente. Ang payo po nila, huwag basta-basta magtitiwala bagkus ipagbigay alam sa tanggapan ng Senpelco kung may ganitong pangyayari at para masugpo ang ganitong illegal na gawain. At kung kayo po ay may reklamo o kahilingan tungkol sa serbisyo ng Senpelco, magsadya sa aming pinakamalapit na tanggapan o kaya magpadala ng mensahe sa Central Pangasinan Electric Cooperative Facebook page. Yan. Hello Madam Risa, good morning. At kay Engineer Corpus, Sir, Happy GM. Meron din pala silang ganyan, celebration, Happy General Manager's Day. Kay Sir Jerry Domingo, good morning. Sabi niya, good morning po, happy birthday to my sister Ana Domingo Mirera. Birthday pala nila ngayon. Timing yung inauguration kahapon Kay Mayora Ana Domingo Mirera, ma'am, happy birthday po. Siya nga pala mga kapaborito, binabati rin natin ang mga grupo na nagsagawa ng environmental solidarity dyan po sa may Bunuan, Tundaligan Beach. Sa Ginawa datang Tanagagig, nagkaroon po sila ng isang coastal clean-up activity. Ay, June 30 po birthday niya. Timing, Sir Jerry, magandang timing niya, tamang-tama sa inaugural ni Mayor Pedro Mirera. Kanyang palaya, maganggana si Mayora Karuman, Sir Jerry, ito. Double celebration. So ay atatang Tanagagig iagawan coastal clean-up activity at ginagawa under the leadership na say Coast Guard Pangasinan Acting Station Commander Alexander Corpus. Coordinated Saray Substations, Philippine Coast Guard Substations, Special Operations Unit, Northwestern Luzon, Tansay Marine Environmental Protection and Enforcement Unit, Northwestern Luzon. At ginawa daya yung activity at atong Tanagagig to raise awareness
ni paakarat sa atay marine pollution and fostering responsible waste practices. At apen kayo basta-basta mambabantak na sa basura yo. Nagkalalo lanuwatan kayo at dayat yamanamas agyo dudutaken itay dayat ya panaamesan nyo. Okay? At pigara ya grupo so akibiyang at saya sa Dagupan City Police, sa Frontliners Association of the Philippines Incorporated, the Fraternal Order of Eagles 1979, Rotary Club of Dagupan East, and sa Philippine Coast Guard, auxiliary applicants of Pangasinan. Antayo na pigara akolektada, akakolektara na sampluran sako na plastic bottles ng Newtanay. Sa gabay ito ni Bagatan, angga po may basura ditan, ya pambantakan, trash can or trash bin, ya pambantakan, nasa'y basura, nasaray uunan na manaamos ditan at tundaligan. Ni luri kaya, so aduk-duk day, sampluran sako na plastic bottles, containers, and discarded fishing materials, a striking reflection of the scale of human impact on coastal ecosystems. Antay gabay ito ibagaman. Singa ang gapi pibabaliyo ecosystem, atay coastal ecosystem tayo, ditakila dutak, bantakila bantak, nasari basura ditan. Ag ititira kare, natan wala na nang yung basuraan ibantakyo. Nangga pumat man bilang, so nanang yung basuraan, yawatan at bunuan gasat o dinodjatan bunuan Blue Beach at tatawagan datatang tanagagik man bilang ditan bunuan Tundaligan Beach ang gapoy na nangyo ya basuraan ako piyota isumpet yula agontan si katutan so marakapya ungpan inpan ugali agyo basta-basta ititirak ditan so basura yumat. Luri kita nakarakalya aduk-duk day sampluran sako na plastic bottles, containers tan ara may discarded ya fishing materials, ara may sumisigay tingma dita na. Sige. Natan say sakit sa akibiyang si retired Brigadier General Haris Fama. Classmate, good morning. Say kwanto, this effort shows that our coastline is not just a place of leisure, but a front line in our fight for climate resilience. This drive symbolizes stronger collaboration between the state and the civic sector in response to climate change. In response to climate change. Kaya say sakit sa may volunteer sa kwanto bawat piraso ng dumi, itong mga trash na tinatanggal natin is a step forward, a healthier marine environment, and a more livable future for our communities. Pero sana magkaroon talaga ng basurahan dyan. Nanunutan ko ng saman si panaon ng former Mayor Brian Lim, si Manang Celia mismo, Councilor Manang Celia din, mismo naglagay sila ng mga basurahan po dyan para may mapagtapunan ng dumi yung mga taong napupunta dyan sa baybay, gauntan. I just don't know, no atan at practice ng saman at untan tuni at sa Rian Kaplasan. I just don't know. Kasi agtimo niya kapasyar ditan, yabalot at tundaligan. Kabayaglan panaon. Pero oila kumon, yaman san siya, wala rin basura ni ditan kumon. Tapen, next time, ang gapulari untan ng gawan, coastal clean up. Akin tagawa tayo coastal clean up. Tapanon to isang kanang nang, angang kuy dutak, ditan, nagauntan. I think we have to focus also on climate change. Epekto na sa climate change. At panulin na sa raray balon na irong irayo opisyalis tayo at ating tanagagig. Ni nang nanyo'y Mayor Isko Moreno. Nilinisan to la. So Manila. Grabe.
Pero problema na sa basura di man. Ngal ito ideklara so ken may tulamay tawag to ay. Gabay ito ni ideklara di Tanad Manila ng Mayor Isko Moreno. Ang ngal ito ideklara may health emergency. Lapod karakol nasaray basura at atong tanagagik ninyo maantoy ginawa to may sinublayan ton mayor anto gay. Ninyo mat si Mayor Merera. Walay sa kayo programa to. Anto may programa to, Adapt a Tree program. Atan labalata karumanan niya tuloy ta asambot ira kumun irara may tantanaman niya walad gilig na highway nan sama nanunutan nyo man. Wala larat gilig na dalan iraraman niya kakiwan pero pinupupo dani bali-bali iraraman niya tanaman tumitawag da sa nymph trees. Aramay nymph trees pinuputo da. Sayang nahubutan ni nasay programa kumunan Mayor Pedro iraraman niya tanaman tapeno aglara kumun aputot-putot iraraman bali-bali iraraman niya tanaman at naman bilang at hanggang pumulat agmalan na talapos na dalan ta gawala may widening road widening hanggang pumulat walad lagpas matlan na dalan pero pinuto dani akin kasi bali-bali raman kumun niya tanaman anto aglakabot maykin Adapt a Tree program ng Mayor Pedro hindi bali Tasik kwanda man lantin sa may Espanyol, salitad Espanyol, mas bali tarde que nunca. Antigabay ti baga, better late than never. Ay, agi. Effective today. Effective today lahat atang tanagagig so sa amin inlaksab na presyo na gasolina. Tim makilingak na niman at sara may gasolinaan lulugkon man da drive wala dalan wala la so rollback. Nya so rollback at atang tanagagig effective today July 1 sa presyo na diesel manabawasan na 1 peso and 80 centavos per liter. So bawas to. Sa gasoline, nabawasan mo't na atay 1 peso and 40 centavos per liter. Untan mo't at kerosene, nabawasan na atay 2 pesos and 20 centavos per liter. Si kararatan so decrease. Yagawa tatong tanagagig. Tasekwandalante, epektutan, nasaya ay so indoon. Nagira at bautan nasay Iran tan Israel. Ila kumon yaman sansyatan karuunan ni. Natan July 1 mat atatong tanagagig si katulaya may gapon na sa may applications for registration of voters for BSKA 2025 July 1 to July 11 as of today at atong tanagagig at angga po ni so ibabagada no postpone kasi o dino ande so sa ating pakagawa na BSKA kanyan as of date tuloy po si katutan so ibabaga pursuant sa Supreme Court decision sa Makalintal case ay tuloy po ang BSKA ngayong December 2025 bagamat may mga naririnig po tayo na mga ingay na baka masuspend, baka ma-approve yung bill o magkaroon ng batas ayon po sa pahayag ng COMELEC ay hanggat hindi pa opisyal ang batas ay patuloy po ang preparasyon na ginagawa ng COMELEC para sa BSKA 2025 kasabay ng midterm and local elections. Kaya yes, so tandaan nyo, July 1 to 11, applications for registration of voters for BSKA 2025. October 1 to 7, 2025, filing of Certificate of Candidacy. Itarya yula, iraratay COCO. Aratay gabay de untagam at sayay barangay tan SK election. Insan October 1 to December 31, si katutan may election period.
Ha? Insan November 20 to 29, si katutan may inggitar para samay campaign period. Insan December 1, 2025 election day. December 31, 2025 is the last day na panangi-file na samay SOSE. Okay. So si katutan ni, so samay tumbukan kayo ya calendar of activities para sa BSKA 2025. Say kwanlanti na sa COMELEC linuwan tayo. Hanggat walang suspension o maaprubahan yung bill o magkaroon ng batas na binabago yung BSKA 2025 election activities, ay ito po ang susundan ng COMELEC. Batay na rin sa desisyon ng Korte Suprema doon sa Makalintal case. Okay, samantarya kila si Red. Exciting lalamat ya. Balit ang kaplay malam ya oras tayo mga kapaborito. Antabayan ang susunod kagad ng number 1 ni kapaborito Joey Baby. Diyan nga rin na sa kapaborito tayo RJ Jimenez, always at your service. Hey, congratulations nga pala kay board member Heidi Pacheco. Sa isa magtarilingkor, magtarion kapaborito Joseph Canilang Bacani. Akalubakan tabi team at the technical side, the only one, Engineer Nixon Dakal. See po bukas mga kapaborito dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Canilang Bacani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.